You're now watching Showbiz Snob, your daily showbiz update. Matapos ngang mag-trending sa social media, itong si Ella Cruz ay nag-post nga siya sa kanyang Instagram. Ito po ay one day ago, kung saan ibinahagi niya nga ang kanyang pagganap bilang isa sa mga anak ng mga Marcos sa movie na Made in Malacanang, walang iba kundi si Irene Marcos. Yes, si Ella Marcos nga ay kasama sa nasabing movie ng Viva na Made in Malacanang na dinirek naman ni Direk Daryl Yap. Kamakailan lamang one day ago din nang mag-trending sa social media itong si Ella Cruz. Matapos ngang ibahagi ni Ella Cruz ang kanyang sentimiento na ang history daw. Kanyang latest post, ikinumpara nga nitong si Ella Cruz na ang history ay para ring gossip o chismis. Narito ang buong naging detalye ni Ella Cruz na ibinahagi naman ng Philippine Star. Mula kay Ella, sinabi niyang history is like chismis. It is filtered and dagdag na rin. So hindi natin alam what is the real history. Ando na yung idea pero may mga bias talaga. As long as we're here alive at may kanya-kanyang opinion, I respect everyone's opinion. Kasi struggling na eh. Last 3 days kahit naman sila struggling even right now, diba? So paano kaya iyon na there was so much pressure on their side during those times? Kung nabash si Ella Cruz ng mga anti-Marcos, syempre hindi naman pahuhuli ang 31 million na ipinagtanggol naman ang aktres. Narito naman ang naging say nila sa pagpapahayag ni Ella Cruz sa kanyang sentimiento at awa sa mga Marcos noong panahon ng martial law na talaga namang na-twist ang history na ngayon nga ay malalaman na ang side ng mga Marcos. Say ng mga netizen. Mula kay Eleuteria Bautro, sinabi niyang thanks God, hindi pinabayaan ni God ang mga Marcos. Mula naman kay Jane Mogote, sinabi niya na divine justice na talaga ng mga Marcos ito. Nakakaiyak nga yan sa EDSA ako noong pinatalsik ang Marcos at next day na sa Malacanang kami. Winasak nila ang Malacanang. Forever Marcos loyalist talaga ako. Sabi naman ni Eleanor Victor, history is like chismis kasi hindi totoo ang ibang nakasulat sa aklat ng grade school. Sabi naman ni Becca Ferreira, sana magising na din ang mga yellow pig supporters sa katotohanan ng kasaysayan. Isa namang netizen na si Eva Galope, sinabi na as Imelda Marcos says, there's a divine justice which is happening right now. Look at the Aquino family, isa-isa na silang nagbabayad sa mga ginawa nila. Mrs. Imelda Marcos is still kicking alive at the age of 93 still strong. Makikita pa niya ang mga magagandang magagawa ng anak niya na di nagawa ng ama dahil hindi natuloy ang mga sumunod at naupo sa kanya. Sabi naman ni Eunice Bella Bulasag, totoo they were brought to Hawaii against their will, but God meant it to preserve their lives. God meant it to for good. We just don't realize it before. But now, I can say that God really protected their family of Apulakay. In God's time, ang lahat for 36 years, the family have gone through a lot of training to endure. God bless Marcos. Si Tess Magat, sinabing totoo po yan. Kasi ako, inabutan ko na kaya sobrang mahal namin ang family Marcos. Si JLCD, sinabing actually, may halong rebelde daw sa mga nagprotesta at lumusob sa Malacanang, yung iba nga umamin na. Sabi naman ni Marilu Labrador, Marilu Labrador said, Ella Cruz, madam, hindi Ella Marcos. But, kasi siya pa ang pinili. Marami naman dyan, baka isa pa siyang Dilawan. Say naman ng isang netizen. Sabi naman ni Joven Mondejar, glory be to be God, or glory be to God, for He is good and just. Si Carlene, sinabing totoo ang sinasabi niya, what I remember that time, nakapasok na ang mga tao sa Malacanang, may isang lalaki doon na isa sa mga nagtatrabaho sa loob ng Malacanang. Sinabi niya, ano pa ang gusto nyo? Wala na sila rito. Ano pa ang gusto nyong sirain? I remember that was televised. Si Alan Alcantar, sinabing isa akong makamarcos. Suklam ako sa mga Aquino na wala namang nagawa sa bansa natin. Yan ang napala nila. Dahan-dahan silang minala sa buhay nila. Suklam ako sa Dugong Tekwa. Sabi naman ni Jocelyn Salazar, nasa Japan me that time at gusto kong umuwi sa Pinas sa kadahilan ng na-solid Marcos kami ng family ko. At nagimbal ako sa balita, napakabuting pangulo ni Marcos at di mararanasan ang kahirapan.
walang mayaman at mahirap noon. Inuuna ni Marcos ang kapakanan ng mga tao bago ang sarili niya. Saksi ako the time at kaya kong ipangalandakan yan. Yan nga ang pagtatanggol ng mga Nerzen or ang 31 million na bumoto kay PBBM upang sundan ang mga naging pahayag ni Ella Cruz sa kanyang na-experience o nalaman sa history matapos nga ang karanasan ng mga Marcos noong 1986 sa nasabing martial law. At yan ang ating showbiz snap update. Images are all credit to the rightful owners and thank you for watching Showbiz Snap.